Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Miyerkules ngunyan, 11 de Febrero. Apat na aldaw, isabay tang 11 sagkod 14. Iyon na yan so pinagasabing magnitude. Irigwa na siguro nagka-erinot nga ano. Oy, agang-aga naman minapuon pa sa nakang programa. Bata Miyerkules bagangon yan. Kami po giraraya naglalaom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon. An mahal na amang Diyos an ipigpaenot niya to dapat sa gabos. Mama Mary Day ngunyan, our Mother of Perpetual Help Novena. Pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria sa padagos na intersesyon sa pagbuhay-buhay asin padagos kitang makimaherak ng intersesyon. Happy birthday man po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Programa ng Tingugan Banwaan. Minalaom na yaom po ka mo dyan. So mga nag-arantabay kasubago hanggang matapos ang programa, daiman sana po nagpuknat. Kasabay ang pag-imitar na mag-iriba-iba man kita sundo. 10:30, mantang naghanda na kamukan pangutuhan. So mga natada dyan sa harong sa kusina. Busy man siguro so mga nasa trabaho. Nasa vehikulo, kumusta dyan tabi Sir Edwin Ala? Sa Bicol International Airport, kumusta yung tropa dyan? Sa Grab, sa van, sa taxi, UV Express. Kay Sir Dan Belanghel. Sir Edwin, naala, long time no see. Kumusta man ang mga parasira ha? Amihan ngunyan. Ingat-ingat tabi, saludo kita sa mga parasira. Matindi ang dagat tabi ngunyan, pira ng semana. Taod-taod may mga pag-uro-restore kita kayan ano. Sa gabos man tabing carpenteros, mga security guards, naka-duty sa manlain-lain na posting. Good morning tabi sa Indo. Sa gabos na mga kidnapper, hold-upper, hakyat bahay. Walang iya kayo, pumundo na kamukang kalokohan nindo. Lumabang kamong patas. Ano lamang ang kamugtakan dyan sa mga taga-barangay 15? Banyo, Banyadero, Washington Drive, Bitano, Madam Merly Caceres. Good morning, tabi, Madam Merly Caceres. Diyan sa San Roque. Diyos maray na aga, tabi sa Indo. Uy, ihado ni News Director Emeritus Edwin Peralta. Si Luens Burse Barcena. Kay riba tadig di dati sa DCGB pero dugong GB yan. Nagdadangog daas so sa iyang ninong. No arinda alamang mapakape. So ninong niya nga numero 1 sa Lutgut. Luens, kumusta ka tabi? Kamudyan sa daraga. Maray na aga, Sir Ato Lim. Buda kay Dr. Sherlyn Lim. Ansaro sa mga the best man na dentista. Digdi po sa Kabikolan, orog na po sa Legazpi, Asin Albay. Doc Chris Gianan. Good morning, Doc Chris.
Diyan sa Daddy's Angels. The best man ini, internal medicine, si Doc Chris Gianan. O yan mga helang-helang na yan. Ako, sinasabi ko sa inyo, high blood na yan. Cholesterol na yan. Helang sa puso, tamang-tama. Baga Valentine's na naman. Helang sa baga, sugar, kidney. Doc Chris Gianan, saro sa mga the best na medical practitioner. Morning tabi, Doc Chris. Tapos si Kuan yung barkada tapang doktor na si Doc Philip Roa. Saro man na matindi. Mga helang na yan, tamang-tama Yung mga helang dyan sa halunan, madali na naman ang 14. Mga helang sa halunan, eksperto po ini, espesyalista. Espesyalista po si Doc Chris Gianan, ear, nose, and throat. Sa tuyang amigo, El Viajero, good morning. Good morning, Boss Tio. Ano lamang ang maipaglilingkod? Batiyon ko lang happy pista sa mga kabarangay ko din sa mo. Anong barangay? Pinamanikyan. Pinamanikihan kan? Ligaw. Yan, happy fiesta. Barangay Pinakamanikihan. Ano ang patron nindo dyan, tabi? Ang mahal na patron? Posting like mo na nga ni. Waga, Our Lady of Lourdes. Yan, Our Lady of Lourdes. Yun. Sige. The patron of the sick. Yan, the patron of the sick. Happy fiesta. Mahal na inang Lourdes, Yan, Our Lady of Lourdes. Yan. Yan sa pinamanakihan, ha? Enjoy your fiesta, El Viajero. Enjoy your fiesta, tabi. Salamat po. Na ang iga do, Boss Tio. Papa na. Siba na. Siba na ang umba. Siba na ang umba. Papa na sa igado. Tapos, Boss Tio, at yan ang pagkakaon, may Alfonso malipot, Iyan ang sinasa. Tapos sa puyungon mo sa ago mo. Ay, daka, sige. God bless, ingat po kita. God bless, ingat. Yan, sa tuyang mga amigo, Oy, kasabay ta dyan sa Loas and Mega Force Patrol sa First District, si Pading Jomar Bian. Kumusta ka mo dyan, mga taga-Premier Distrito? Urog na po ang mga taga-Tabaco. Nadadangog man kita dyan sa samuyang sister FM station sa Tabaco, ang 106.9 WGB-FM. Morning, Sir Dex Velez, SM Dex sa Men and Women kan 106.9 WGB-FM. Sa technical control man dyan, yaon si Tata Bez, Elvis Precisely. Good morning, tabi, Madam Len and Madam Jiang. And kay Manay Rose, Familia Grajeda, dyan sa Kamalig. Siyempre, kumpadre ng Alarmario, Chief Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Nicole Ann Gloriani, o kaya Karen Nicole Ala, Angel Mustaza, Henry Mata sa Manibela, sa Master Control, Chief Tech Ramir Tanay, sa newsroom yaon dyan si Ma'am Sia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Pinagsusurumadan mga istorya lokal, national, international sa indo pong nagkakadarangog news break as in major newscasts. Nababasa sa DCGB News Online. Istoryang manatok, istoryang may sustansya, istoryang hindi marites. Sa panginginot iyan, kan the ever reliable, matinde, diretso ang laban, News Director Mardela. Sa IT, yaon dyan sa samuyang broadcast po internet worldwide netwide, Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo, Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. An sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Good morning, tabi Luzon, Visayas, Mindanao. Yung news team ta dyan sa luwas, tabi, ha, pakikuan sa indong AOR, paki-check ta, may nagpapaabot sa tuyan ng informasyon, may panic buying daw.
Nagpuon pa yata ini kasuhapon. Naglalada kasuhapon na hapon. Nagpa-panic buying. In fact, nagkakaurubusan na daa. Pakicheck tabi ha, Daraga, Albay District Area and Legazpi, yung tropa dyan, news team, pakicheck. Kung talagang nagkakaurubusan na dyan sa mga malls, groceries, kung nagkakaurubusan na pang-ahit. Yan. Kung totoo man ang gadano, Jerome, igon nagpara tip sa sakuya, nagkakaubusan na panic buying ning pang-ahit. Diyan sa mga mall. Yung Megaforce paki-check, paki-counter check, i-apply niya to so pig-apod tang investigative journalism. Yan. Megaforce sinasabi ko sa inyo, this is a direct order. Nagkakaubusan na dakan pangahit. Ano ang rason? Hanapon ang rason. Buda katotohanan, kung baga managad kumpadreng Noel Manalo, nagkakaubusan na daaning pangahit dyan sa mga kunyan, sa mga malls. Oo, yun. Baka kung may relasyon sa tema Engineer Mer. Good morning, sir. Yes, good morning po. Ako, nagpaahit ako kunyan sa barbero. Loko-loko sa barbero ka nagpaahit. Yan, pwede man sila magpaahit sa barbero. Maray nga ni day napugtas. Engineer Mer, sa muyang news director, nagngangalas ako na may pigi itaas siya duman sa newsroom. Nahihiling ko, nagbabaldan sa kuyang mata sa anom na layer nin Salming, may pang-ahit si Endimar na daradara. Kaya nga, kaso pag ginamit ko, sararuan lang yan nagamit. Disposable. Igwa ba sa chip tech mo? Pagaluko-luko ini, pagalalaki ini. Natatabay yung pagadaran. Natataw yan, trending lang yan. Your guess and question is as good as mine. Yes. And your answer is as good as mine. Yes. Kung maurubusan dyan sa tindahan, magpila sana sa barbero. Loko-loko ka. Makagalas, so pag-irima ko so chief technician, so news director, may dara-dara ng pangahit. Natadaw yan. Maray ka yan, sir. Aputan mo, si news director ba? Ayun nga ni, may... Natatabi na rin siya pangahit. Buda may orden na dyan sa News Force, Mega Force, mag-investigar. Tang nagkakapanik buying, nag-iiriwal da Ha? Kaya man kanina nga, kapag ako maglaog, pilang mga tao duman sa barberong pigapay, guntingan ko. Ano ang nakapila? Multidiscipline. Multidiscipline. Ang apod kan cross-section of society. Sige go. Aha. Ako sabi sa kuya, hindi ko pagpatay ko, hindi na ng paahit mo. Taon niya ako, sudapa. Sudapa niya ako, ako sabi ko. Kaya ako sabi ko, taganing maging fresh, maging young. Loko-loko ka. Sige, out ka na. Good morning. Good morning. Good morning, Sir Engineer Mer. Nagkaribok ba yan? Kasuhapon pa ang piga para kung sa kung ngaya papapiyo, tabangay daw ngaya. Ano niya ko ba yan problema mo? May nagte-text sa Messenger or chat sa Messenger. May nagme-message sa Viber, igwa sa Telegram, igwa sa text. Hindi niya ko grabe ang urgency kang need, kang news, Kaya sabi ko, beripikaron ta daw. Dahil ko pa man ini masyadong nabiberifika. Kung why the sudden surge kan demand, kan pangahit, Si Madam Pita Pacres,
Yugon man ang mutya ng kagandahan ng mga tourism officer. Biyong nagnarak-ngakon, isus. Paghuna ko kung anong panic buying, biyong pinakusog ko sa radyo. Titistingon ko taod-taod, Chief Tech Ramir. Nakakuha ka pa, Chief Tech, ano buda sa Endimar? Marita, nakakuha pa ka mo. Kumusta sa presyo? Day man tinaga? Sabi ni Chief Tech Ramir, kung girl nga ya, igwa man ako ning talent yan. Kaya igwa siya ning darang pang-ahit. Laka. Oh, naka-reserve yan, sir, kung may awin na ka mo. Kalukuhan nindo. Kasuhapon pan sa kuma. Kaya, i-verify nindo dyan, ha? Pading Noel na manalo. Ano? Sabi man ni Tata Minsoy na Bernal, ni taod-taod man iniso sa West Philippines, pag-oro-restoryante dyan. Nagkariribok bayakan kuanaan. Inda ko kung nagkaigwaning abnormal surge compression. Sabi ni Kagawad Bong Logronyo, pag ubos na ang pang-ahit, duman sa Kubo, Dakul, Labaha. Baka kaini sa Kubo, sa Tabako. Marinaga palang tabi yan sa mga taga NGCP, National Grid Corporation of the Philippines, MTD B Daraga. Yan, kinda Sir Alex Rojas, Sir Rick Loterte, Buda Madam Let Sabarillo, and siyempre Sir Engineer Ben Castuera. Maray na aga tabi sa Indogabos, maray na aga. Happy listening dyan sa mga taga National Grid Corporation of the Philippines, MTDB Daraga, si Sir Alex na Rojas, Sir Rick Loterte, Madam Let Sarabillo, Buda si Sir Engineer Ben Castuera. Sige, may mga istorya kita dyan sa luwas, aramon ta daw, ang darang informasyon, kan sa muyang Chief Reporter, ready. DZGB On the Spot Report. Engaging. Ikaw nagtarta kay Pading Jimmy. Pading Jim, Chief Jim, good morning. Yes, salamat pa padi maray na aga sa mga parantabay. Yaon kita ngunyan digdi sa Farmers Auditorium, AFP Bill Kabangan Kamaligalbay, sa laog kan nga compound kan Farmers Bounty Village sa Kamalig. Dahil ta digdian venue kan Feebox Info Press. Yan, seminar. Natural, sarong aldaw ini, haros sarong aldaw, and natural info press, yung mga pagiriba niya to sa industriya, yaraon na digditabi padi, mga MDRRMO, PNP, OCD, DOST, mga representative, mga opisyal, or digdi particular sa ladukan P-box tabi panitan katuyuhan kani iyon na maipasabot sa mga nagpapaluwas ki mga istorya arog sa tuya informasyon na na ngunya na nasa abnormalidad an bulkang mayon kung ano ang mga science based term manong digdi sa mga informasyon na gikan sa P-box, and sa mga oras na ini haros pano tadi ining Farmers Auditorium sa madaling sabi katuyuhan kani makunbat sa mga disinformation iyo tahaw kan
mayon volcano crisis o unrest. Yaon dyan so enkargado si Madam Durin Abelinde. Baka kung yaon dyan, ano? Kan Feedbox Actually, yaon ito today. Kung di bako ko familiar, bako ito familiar, taday ko pa man namit yan personal. Pero presumably, yaon yan digdi sa laog pa di. Iyo. Base digdi sa programa, actually nagpupuna, susugdig di sa programa, welcome remarks ni Mr. Romel Serrano, Regional Director kan DOST 5. Susundan kan mensahe ni Gobernador Noel Rosal. Susundan kan introduction of the rationally DOST box na ipapabot ni Dr. Teresito Bacolcol, Director DOST P-Box. Yaon yan si Director Bacolcol, matindi yan. Central Office garo ini. Central Office yan. Matindi yan, minapaliwanag Chief Jimmy. Yun na ining nakasalang digdi pa di madali tamalaw ko. Nagluwas lang ako kaya. Maluyan signal ko duman. Marayon yan minapaliwanag. Ano? Ayun na ini. Sa oras na anong oras na? 9:25. Tama siya na? Iyo. Sandali. Maray yan mina-explain, buting kay, minahimay-himay, in layman's term, kan kamugtakan kan bulkan mayon. Hello sir, good morning. Alata, pick up on pa din. Sige, ang boses, si Director Dakulkul na yan, ano? Medyo maluya. Medyo may distansya kaya. Medyo maluya kung pade. Okay na yan pade. Okay na yan pade. Sige, tabi. Working with media practitioners and information officers to empower community science-based messages. At the end of the day, InfoPress is about clear coordination, better understanding, and more reliable information reaching the public when it matters most. Okay, so let me give a quick background on InfoPress. InfoPress started last 2021 in partnership with the then Presidential Communication Operations Office, or the PCOO. It was during the pandemic. The sessions were conducted online via Zoom. By 2023, nung bumalik na sa normal, we shifted to a more local approach. We started working closely with the UST regional offices and the Philippine Information Agency regional offices, and more recently with the Office of the Civil Defense to present region-specific earthquake scenarios. The point is to make information more relevant to the ground, so LGUs and communities can use these scenarios for real planning, preparedness, and response. So hindi lamang earthquake scenarios, but also volcano scenarios. We did this also last year when Canlaon volcano erupted. So the point is, again, to make the information more relevant, which the LGUs, as I mentioned, can use for real planning, preparedness, and response. We also emphasize the importance of using the local language when needed, so scientific and warning information is understood quickly and correctly by the people who need it most. Like, for example, yung term na uson. So, nagiging widely used na siya, but this is a Bicolano term. But even in other places, hindi lamang sa Bicol, ginagamit na rin yung uson. Okay, so we invite everyone here in the room and those joining us. Meron ba tayong online? Okay, so we invite everyone here in the room to actively participate. Okay na yan pa din. Ayan. Yan, matibay yan, kumpadre Chief Jimmy, matibay yan si Engineer Dakulkul mina-explicar. Klarado na, kumbaga, usapang kanto ang kunyan. Masasabutan talagang publiko ang mga mayon na yan. Yan ang mga gabos-gabos na technicalities dyan. Ibibaba niyan hururon kan lingwahe. Yan, si Teresito Dakulkul. Yan. Tamalo sa kapatid, tamalo yan signal. Iyo, Signal digdi. Okay, so yun na yan tabi, padi. Midbit mo pala na may kumine. Dahil kumanda siya doon na kontak.
amigo ko diyan kunyan mismo si Director Solidum, ngunyan baga sekretary na. Yan, pag pa Manila kami kay to, pag yaon maduman si Dr. surusyat kami kaan. Di man pigi si Director Solidum sana namin ay basama. Pero maray yan si Teresitong Dakulkul. Matibay yan, Chip Jimmy. Dr. Teresito Bakulkol. Bakulkul yan, Bakulkul tabi Pagkatapos, susundan inini ang topic Mayon Volcano 101, Understanding Mayon Volcano. Yan. Ni Miss Maria Antonia Bornas. Si ako na iniong Tony na Bornas, Chief Science Research Specialist, DOSTP Books. Unyan gusto ko, health break. Yan. Tapos, pagbalik mi naman, Understanding Volcano Information and Communication Protocols. Miss Doreen Abilinda. Abilindi. Ayan. Science Research Specialist, DOSTP Books. So, piga para interview ni Joshua. At yung nag-live dyan si Joshua. Yan. Matibay man yan. Matibay yan si Doreen. Tapos, Volcanic Hazard Map Familiarization ni Mr. Danico Jan Rivera, Senior Science Research Specialist, DOST T-Box. Roger, sige. Ni naman ang gusto kong topic, lunch. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Pagka-lunch naman, Communicating P-Books Information Materials ni Mr. Jeffrey Perez, Supervising Science Research Specialist, DOST P-Books. Pagkatapos, hapon na ini, maging mapanori campaign dismissing information in times of volcano crisis ni Mr. Pio Fernandez. Termado. Selyado. Mr. Ramel Marianito. Si Kwan? Si Dudes. Si Dudes, Regional Head PIA 5. Si Dudes na Marianito. Naman ang gusto ko, health break. Nasabi ko sa yung loko-loko ka. Tapos, open forum, closing remarks, Mr. Claudio Yukot, si Regional Director OCD 5. Tibaad kumpadring Jimmy, taod-taod makakong kita, maski duman sa Bicol Target hapon baga, maguyod ta si Doc na Bakulkul, Inda kunday pa ini. Sa bagay, bakayaom pa. Tapos bako ata sa number niya, makisuyo kita kung pwede man. Yan ang haluitan ng gustong makuya. Matibayan mi na explicar man. Boda very accommodating man iyan. Tama, sabi ko, ang ma-interview sa mo, so science specialist announcer, research announcer, Dr. Pio Fernandez. Doctor of Drinking Medicine. Liquor-based. Research. Specialist. Yung mga managan naman. Hindi science-based ng mga puro ron pa rin. Sa to? Liquor-based. Igo baga pating kasabihan pa di. In vino veritas. Yan. Ara mo yan. In vino veritas. Isi mo baga yan pa di. In wine there is truth. Kaya kita puro liquor and wine-based research. Endimar. I-on si Endimar. On air. Madali. Si Endimar. In wine there is English. In wine there is English. Know your hazard in rest. No. Amid liquor influence. Liquor influence. Yeah. Daw kuntay na. Iyo. Sige. Okay, pare. So, yun na yan. Matingog na ako. Malaog na ako. Nagpuna sa klase may. Iyo, enjoy your seminar. Nararamdaman ko sa klase ka to. Kung sa klase ini, kariribo ka na ini. Iyo na, kariribo ka na. Sige. Anyway, so yan tabi pa dahil taon. Magpansisay mahugot. Nahiling ko si Sir Rick Bill. Iyaw na dyan si Manong Rick na Mendoza. Anyway, yan na tabi pa dahil. Ansa to yung pagtugay-gay, gikandig di sa Farmers Auditorium sa
Kapangan Kamaligal Bay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa Arbay Farmers Bountyville Village, kumbaga, auditorium. DCGB on assignment. Iyang paano tabi, si Chief Jimmy, sa muyang Chief Reporter, si Pading Jim, naka-destino dyan sa iyang AOR ngunyan so okasyon buda siya man bilang Chief Reporter, yaon sa pag-atindir kan ipinag-organisar na ini kan Philippine Information Agency, PHIVOLCS, and all other attached agencies na maipaliwanag duman sa mga information bearers sa media, lalo na so legitimate media, mainstream media, manungod dyan sa pagsabot kung paano ang pagpaabot nin tamang informasyon based on science. Itong mga terminolohiya, kumbaga, nakabasa riyan sa siyensya na impormasyon, dapat iyan ma-laymanize, i-convertir sa hururon publiko gamit ang mga terminolohiyang nasasabutan kan publiko, tanganing maintindihan and makapag-aktibar ang tao, lalong-lalo na kung iguning emerhensiya, darakan pagtugakan bulkan mayon, makapag-aktibar ang tao basado sa tamang kaaraman, bako basado sa takot asin panik. Yan, pag sinabi tang tamang kaaraman, ang responde mo kaya, ang aktuasyones mo kan pag tamang kaaraman ang yaon sa imo, dai ka matatakot. So sa imong pigigibo, tama asin maliligtas ka. Ikumpara mo duman sa reaksyon mo na takot ka, sala most of the time an sa imong pigibong reaksyon which will lead duman sa sitwasyon na mas lalong makukompromiso an sa imong seguridad. Now, parte kan pag maniugot man kan DCGB nan maipaabot sa publiko ang tamang informasyon, iyan, pigpapa-attender po kami nin mga seminars na arog kaayan, tanganing su publiko ma-informaran taning tama, and accordingly ang response kan publiko is according to itong informasyon na dapat maintindihan, tanganing ang pag-aktibar kan tao, kan komunidad, individual and as a community as a whole, tama na bako itong nagpapanik na siribot-sibot o kung ano pa man, kundi itong tamang pagpautob kam protocol na taganing mas maprotehiran ang buhay kan tao as well as properties. Yan. Anong advice mo tabi, Chief Tech Rabir? Medyo nakakuwang kita. Pading Jomar, kung maputol, paki-redial na lang, inabot kita paano kam dapat niya itong maobserbaran. Oras Pilipinas, alas 9:40. An oras hatod sa Indokang. Tandway Light, gaan nang may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Good morning dyan kay Sir FJ Oxales. Kagawad FJ Oxales dyan sa Ginubatan. Maray na aga tabi sa imo, sir. Ngunyan ko palang nabasa sa imong text. Sana po yaon pa ka mo. Nagdadangog kay Sir Kagawad FJ Oxales kan Ginubatan. Hope you're still there, continuing listening po digdi sa DCGB Tingog Kanbanwaan. Siyempre kay Madam Rosiel dyan sa Embarcadero de Legazpi. Madam Rosiel Tabe, maray na aga, Madam Rosiel. Happy listening man. Sana po yaraon pa ka mo nag-arantabay ha. Tangunyan ko palang nagkabarasa inin sa indong mga text messages. Good morning tabi sa indo kay Kagawad FJ Oxales dyan sa Ginubatan. And siyempre kay Madam Rosiel dyan po sa Embarcadero de Legazpi. DZGB On The Spot Report. Aramunta kay Pading Jomar. Oy, sabi ni Sir FJ Kagawad FJ Oxales, the best. Good morning tabi sa mo, Sir FJ Kagawad Oxales. Pading Jomar, what's happening dyan? Good morning, thanks for waiting. Salamat pa rin, Pio, sa mga dagdag na bareta. Ano pa di ang gibuhon mo kung sakali nagmumotorsiklo ka alas 2 maaga? Oo. Tapos pag-abot duman sa lugar na bakong matawo, maawot, tinampong halos dahil kinagaagi. Masinag-sinagan mo kan ilaw kan motorsiklo mo. Duwang tao na susaro so pantalon niya o nasa nasa tuhod. Tapos so saro oto duman sa atubangan niya. Nasa delinquenteng lugar. Roger Honda. Mariknom.
Madiklo mo nun, alas 2 ang maaga. Alas Bata, 2 ang magaho na sinaw-sinawan kan ilaw. Oo, naagyan agad kan ilaw kan motorsiklo. Oh. So lalaki mo na babae. Oho. Na nasa tuhod na sa pantalon. Kan lalaki. Kan lalaki. So babae ang sa atubangan talikod. Anong misteryo? Dahil ko na mumustran, ipadagos ang misteryo. Kaya ako inipig-report sa'yo mo, tayo sinti ka sa bagay na ini. Loko-loko ka. Loko-loko. Saan ang lugar? Nangyari yan. Oh. Experience Kisarong City Councilor. Arin ang may experience ang city councilor. Siya so nakahoros so pantalon o siya so nakahiling kan pangyayari? Linawin mong barita mo. Siya so nakamotor. Siya so na. Linawin mong istorya mo. Loko-loko ka. Maray tayo so nakamotor. Bako so horos so pantalon. Takon iso nakauros kang pantalon. Isus Mariosep na istorya. Nako lang istorya yan. Sige. Naagihan ini. Digdi sa sa may sa terminal baga kan tabako, di maiwasan na bagay yan. Pagkatapos may tinampod dyan sa likod na ang balda duman sa barangay San Vicente. Napigaagihan kan mga bus na mapa Manila, tangani na day ka na mag-agi sa sentro kan tabako, dumana yan minalusot. Eh mananggada mga arong sa parting iyan, takabasan iyan na tininampo. Iyo. Nagkapira pa sa nagburubuto pa sa naswaro. Ngunyan. Pero iba dyan na pasilidad ang lokal na gobyerno. Yaw na dyan sa may parting likod. So, so mental health clinic. Yaw dyan so si Diara Remo. Pero maawot pan palibot ka na. Porsyon na yan. Madiklo mo nun. Mahiwasunon iyan na hiling mo an kunyan. Mahiwas na ang gulukan na view. Ano? Roger, pero harang kaon man nga awot. Masaguso na nagharampangan diyan nga ni so LTO buday na terminal. Correct. Doon sa itaas kay itong LTO, sa itaas ng ito. Uy, kaya duman at may tinampo na duman. May tinampo na ito. Masaguso so pag mag-inibong kang tinampo. Oo, maawot tong payanta. Kabasan na yan na tininampo. Tangani, magkaigwasan na ng shortcut. Bagaday na mag-agyan mga bihikulo sa sentro kan tabako kung mapa Manila. Yan. Dumana yan, mabalda sa Bluyon. Oho. Ngunyan. Hali sa gadan, kan Sabadong maaga, si City Councilor Junicio Ragodon Jr. Yan. Tayo na nga ni ko tanan medyo curious man ako. Natalas dos an maagahon. Yaon pa sa luwas an kagawad. Nagbisita sa gadandig di sa barangay na ini. Tapos, nagmotorsiklo sana siya. Taso, gadan, dahil residensya, dahil madlaog kang auto, kaya minutor niya sana. Nakidumamay, so kagawad. Di nagmotor na siya. Duman siya nag-agita mga shortcut. Iyo. Pagkalapos niya duman sa may mga pasilidad kang gobyerno, nakasabat si Kagawad Ragodon, kilalaki mo na babae, alas 2 maaga. Nasabatan ni Kagawad Ragodon. Naglalakaw sa doa. Oho. Aki unong pa daw sa babae. Oho. Baka nga minor de edad pa ito. Linapusan ko ngayon, nagtatangad-tangad man niya ko. Alas 2 maaga, diyan doang ini, naglalakaw. Oho. Tapos yung lalaki, mature na. Habang nag-iisip ako, sige ko ngayon parangkada kan motor. Alas 2 maaga, gusto ko naman makauli. Iyon sa tanamo ni Kagawad. Riwurok sa isip niya, anong nangyayari? Itong naagyan ko, itong alas 2 naglalakaw di sa kaawagan na ini. Pero kay po ko naman yung makaulit alas 2 ng maaga. Pag urino ta, nakasabat naman siya kigurang na lalaki. Gurang na naman na lalaki. Yan. Pinunduhan ko na ngayon. Bye. Anong alas 2 maaga ni yung kunig din naglalakaw sa tinampong inidigdi sa... So, tinampong inihar from Pawa to San Vicente? O kumo siya sa rong responsableng elihido opisyal? Oo. Anong nangyari? Ano yung kunig ni Arap kayo ng oras? Iyo. Di man siya namin bidahan. Oho. Paano nga yati? Pighahanap ko sa aking kong daraga? Pighahanap na ka ito sa aking daraga?
Oo. Di ko kailangan ngayon na digding daraga. Ang may nakaistoro ngayon sa duman na pasiring sa lugar na ini. Sabi, ito ngayon may nasabatan ako. Bakit sa ng daraga? May lalaki pa. Ayun. Sige. Sige kaya salamat iyo. Di nakabanti na si Kagawad Ragudon. Pagkaurabanti niya kinit. Di siya man na matunog. Lalong nagriurok si isip ni Kagawad Ragudon. Ano kayang nangyayari? Bata ka nakalis pa sa ng nagkapirang bulan. Duman sa lugar na ito mismo sa Pading Pio, may na-drug by bust operation. Sa kaparehong... Batang may delinquento ng lugar na yun. May mga pugad kan adik ngayon. Ito rin, di ngayon adik of sukuser. Balik si Kagawad. Inobertikan niya so lalaki. Itong naghapot sa iya. Oo. Inobertikan. Doro diretso ngayon ako duman sa konsen ko na sa bata na parte so 2. Bilang sarong responsabling ilang opisyal. Lubot kilalaki. Lubot kilalaki sinaw-sinawan kan ilaw kan motor niya. Pagkailawag kung hindi ko lang binatuntulo sa pantalon, diretso ko tipot sa duwag sa makabasan. Nawara. Domino lang sa makabasan. Paano pagdalag ka itong nakahurus so pantalon? Binaton man datulos. Sinabihan ko ngayon si Payo, to aki mo, nagdalaga na. Buro ko na. Sa makabasan. Buro ko na. Bino ko na kahit kang ama. Napangyari dyan sa lugar na delinkwente. Dahil lang kayo kasud sa regular na sesyon kan sanggunian panglungsod kan tabako. Hinagad ni City Councilor Ragudon na ipaapod ang sa City Engineering Office ang sentro pati naman ang Philippine National Police para idiskutir ang mga bagay na ini. Susog kay Ragudon, importante na primero taday pa man ilaw duman, at least malinigan itong mahawanan. So mga aralang kawo na awot, humababa lamang nga, hindi na yung taguan. Mayusan. Duman pa nag-eksena, Duman pa nagluwas kan lava flow. Alert level 5. Uyugon mo an. Kasabay man na dapat na ma-alerto man ang pulis sa bagay na ito. Yaon man sa nabagay ito sa may police station. Ayun na nga ni hararanihon iyan dyan. So LTO, so police station. Roger, magiagian man. Tasigun kay Ragudon, kay Rakman kan mga magurang. Kan mga kakian na babae na nabubuyo sa mga araw kaining aktibidad. Kung bako man ngayon sa droga, parang na niya kayo itong mga eksena. Ang makahirak ngayon kayo ito, bako sa naswaki, pati sa mga magurang, nag-aasa sa futuro kan akin ninda. May suwestyon na naman digdiso sa tuyang technical department. Ano da? Sa masunod na ang simana, awanan. Bako mo na simanang ini, sa masunod na kay puhanan paan mo niyan. Awi pala. Mahal naman ang mag-sure check-in. Duman libre. Nataguran na kumpadring Jomar. So pinadala mo baga sa Congress? Mahalo na ekonomi. Kaya magandagsin sa kuya, unin na ngayon presyuhan. Minalisgi ka ba yan, Dahil ba ako pagbuyot, binabalik sa mo. Laka, kami na tamla na sa kone kung ganahan. Yan pa rin piyon mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Napangyari andyan o dyan yan sa tabako, sa may terminal kan bus baga, minibus, jeep, van, UV Express, sa may LTO, uto duman sa inut-inutan kayan, pasiring na duman sa may San Vicente, mahiwas baga managad yan na lote na haralang kawon masaguso ang kaawutan. Dumanda na sinaw-sinawan kan ilaw kan motor ni Kagawad Ragudon. So, misteryo na nangyayari tabi nakahuros da so pantalong kan lalaki. Yan. So, uto sa inutan, so babae. Nakaluhod da ako na. Ay, nakong pangyari. Nasa bata ni Kagawad Ragudon, sarong lalaki, medyo senior citizen na nagapot. Ngaya, sir, nasa batan mo ngay suaki ko. Uto baga ngaya. O ano ka kang masinaw-sinawan? Uto na.
burukuda na su pasiring sa masaguso. Ano tabi, Technician Emeritus Manny Tutanyes. Madali man sa naan papaping, businahan mo so para bang emergency. Nakilubong siguro, sabi na ni Tata Manny na Tutanyes. Belated happy birthday da sa imo tabi, Chief Tekramir. Sabi ni Don Manuel Trillanes Tutanyes. Yan. Sige tabi. Okay, sige tabi. Salamat nin Marhay Papa Manny. Kumusta ka dyan? Ipasok natin si Chief Jimmy dyan sa iyang location on assignment si Chief Jimmy dyan sa Kamalig. DCGB on assignment. Sandali. Pading Jim, medyo naputol na tiyempo kaya na pag-dial mo pang nasa ugada man si Pading Jomar. Kaya medyo naalanganon kita. Yan. May interview ba? Paki-signal lang kung may interview, paki-signal lang Chief Tekramir kung may interview para makonta. Pading Jimmy, yan. Yan, tabi, sa imo dyan sa Kamalig. Yan. Yan, sige. Yan. Dito, 5:30, yan. PM tabi. Salamat tabi. Yan. Okay na tabi at Chief tamang maalas 10 na pati medyo alanganin. Pading Jim, Joshua and Karen, medyo alanganin kita ipasa talugod mo na Chief Tekramir ang advice mo sa newsroom para kuan kita medyo organisado and malabyano ang dalagan. Mabareta mo na newsroom dispes may mga hanap buhay pa, then the Chief Jimmy redial na lang if ever, and Joshua, Karen, we will be right back. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human, a trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Back to you, Chief Jimmy. Good morning, tabi. Hello pare. Pasensya ka na. Very busy kaya digdi sa laog. Pagkoronan ko si Director Teresito, Dr. Teresito Bacolcol. Yan. Na kung pwede ma-live. Itatap ko. Hello, sir. Pwede na po, sir. Okay. Tapapaluwasan ko nga na inediti. Paluwasan ko digdi sa auditorium. Tabi pa din. Aning ma-live niya to sa mga kapot. Primero, anak po ta digdi. So, big-exaggerate sa mga post pag-alboroto kan Vulcan. Hello sir, magandang umaga po. Live po tayo sa radyo sa DCGB. Thank you so much sa time. Sa kabilang linya po anchor si paring Pio Fernandez sa DCGB. Ito na si Director Bacolcol ng PBOX. Hello sir. Yes, Sir Director, magandang umaga Director, magandang umaga. Okay, hello, yes, magandang umaga po. Ay, opo, Director, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng Radyo DZGB. Napapakinggan tayo sa buong Bicol and napapanood din sa aming live streaming sa DCGB News Online. Una po, thanks for your time and welcome po dito sa Albay po, Director. Thank you very much din po. Opo, Director, una po, may we know po, ano ngayon ang status ng Vulcan Mayon? Is it increasing po ba yung possibility na magkaroon pa tayo ng yung pagsabog ba na may fountaining and bumababa po ba ang mga parameters? We will listen. Go ahead po, Director. Okay, so the possibility na this will escalate further is always there, but we assess this on a day-to-day basis. Right now, yung mga parameters na nakikita natin, consistent pa rin naman sa alert level 3. Ayun. So,
Again, kung hihina yung mga parameters, we may lower it to alert level 2, and kapag mag-escalate naman, then we raise it to alert level 4. But again, as I mentioned, consistent pa rin sa alert level 3 status yung nakikita natin sa Mayong Volcano. Ayun, steady pa siya sa yung mga parameters, steady pa doon sa pagiging alert level number 3, Director. Yes, that's right. Consistent pa sa alert level 3. Opo. Director, ami pong napapansin sa mga bulletin na inilalabas, paminsan mayroong abrupt na pagtaas po ng pagbuga ng sulfur dioxide emission, the highest of which is nakaabot po sa more or less 6,000 tons per day, the highest daw in 15 years. What does this indicate po, Director? Nag-indicate niya na may magma kasi yung source ng sulfur dioxide natin galing yan sa magma. So kapag mataas yung sulfur dioxide natin, ibig sabihin may shallow magma tayo. So yun po ang indication nun. Presence of magma on the shallower part of the volcano. Ayun. Presence of magma on the shallow part of volcano. Pag sinasabi nating presence ng magma on the shallow part of volcano, saang portion na po ng volcano yung magmang yan? Malapit na po ba sa bunganga? In fact, lumalabas na nga yun. Kaya nga meron tayong lava flow. So, yun na yung kapag nasa ilalim pa magma, pag lalabas na yan, lava flow. Yes. And in fact, already have lava flow. Maabot na ng more than 3 kilometers from the summit. Yun. So correlative pala, Director, ano po na pag tumataas yung sulfur dioxide emission, mas marami yung lumalabas na magma and lava pag nasa labas na ng bunganga ng bulkan. That's right. Ayun, opo. Now, pag ganyan po, nadidetect po ba natin yung, meron po ba tayong low frequency volcanic quake pang nadidetect dyan? Yung mga earthquakes natin ngayon, masyadong malilit yung numbers. For example, for the past 24 hours, 2 lamang yung na-record natin. And yun, ibig lang sabihin nun, wala nang batong binabasag kasi yung magmagma kasi habang umaangat yan, at kung walang passageways, nagbabasag yan ng mga bato, yun yung na-register natin as low-frequency volcanic earthquakes. Pero right now, konti lang yung low-frequency volcanic earthquakes natin, 2 lang. So ibig sabihin, may pre-existing passageways na yung mga yung magma. So hindi na siya nagbabasag ng bato kasi may outlet na siya. May dinadaan ng tubo na bukas palabas sa bunganga. Yes, that's right. Galing sa ano. So kung wala pa kasing wala siyang pathway, magbabasag yan ng mga bato, maghanap yan ng pathway. So yun yung dumadaming volcanic earthquakes natin. So kung konti na yung volcanic earthquakes natin, ibig sabihin tuloy-tuloy na, nakahanap na siya ng pathway. Ayun, kumbaga hindi na barado, ano? That's right. Oho. So kaya konti na yung nadidetect na low frequency volcanic quakes na malapit sa bunganga ng bulkan. That's right. Ayun. So pag ganito kasi parang kampante na tayo dito, ano, sige-sige lang. What is the possibility na magtagal pa ito, Director? If this will follow the template of the 2023 eruption, kasi ang nakikita natin similar to sa 2023 eruption, this will probably take few more months. Yung 2023, it took 6 months bago natin na lower from alert level 3 to alert level 2 yung activity ng vulkan. So ito more than a month pa lang. So kung walang pagbabago, again, if this will follow the 2023 model, then this would take probably 5 months more. So sana hindi naman kasi kawawa naman yung mga kababayan natin na nasa evacuation areas. Ayun, so basing on records and science records dyan, minimum is 5 to 6 months basado sa mga pinapakita ngayon ng characteristics ng bulkan ngayon. Kung hindi siya magkaroon ng explosive eruption, kung explosive lamang, this would probably take around 5 to 6 months. Yun. Doon na tayo pa. Ito po ba, pwede ba natin ito maklasify na strombolian ang nangyayari ngayon? Yung strombolian, yung nagkaroon tayo ng strombolian activity a few weeks ago, sandali lang naman yun, 35 seconds lang. And hindi na naulit. Ayun, opo. Now, nabanggit mo po, Sir Director, ano yung possibility na magkaroon ng explosive eruption. Is it always there present pa po, ano?
Yeah, the possibility of an explosive eruption is always there. That's the reason why we're saying now we assess this on a day-to-day basis. Okay, Director, any idea kung saan na yung pinakamalayong kilometro, ilang kilometro yung pinakamalayong inabot ng uson natin dito? Yung pinakamalayo na uson noong February 9, umabot ito ng 4 kilometers sa may Miisi Gali. 4 kilometers sa may Miisi Gali. So hindi naman na ito naulit pa. Hindi na naulit. Yung last natin, umabot na ng 3.1 kilometers. So ibig sabihin, ilang kilometro na lang, aabutin na yung perimeter ng 6 kilometers danger zone? Kung tuloy-tuloy yun, aabot na. Oo, ayun, ako. So sana Director, hindi na masyadong lumala ito. So what would be your advice sa amin dito sa Albay and sa buong lalawigan? Again, paalala natin sa ating mga kababayan na magiging vigilant and wag po sila pumasok inside the permanent danger zone, which is the 6 kilometers, and they should follow the evacuation orders. And yung mga tao naman nakatira beyond the 6 kilometers, mag-ready na rin sila just in case lang. Hindi ko naman sinasabi mangyari. Just in case na we raise the alert level from 3 to 4, then mag-ready na yung iba pang mga kababayan natin na nakatira beyond the 6 kilometers. Ay, opo. May we beg for your permission, Indulgence Director, makuha yung number mo, pakibigay po sa aming chief reporter yung kausap namin dyan para if ever may mga queries din naman kami, makatawag kami sa iyo. Would you please? Yeah, sure. Opo, sige po. Thank you so much, Director, and welcome po dito sa Albay. Okay, last na lang pare sa kuya. So hapon ko man na in-exaggerate, hindi pa naman pumuputok na sa mga post sa mga social media. Ano po ang masasabi ninyo dito, sir? So, kaya nga po, that's the reason why we're having this info press para malaman ng mga tao kung paano mag-distinguish kung ano yung fake news, kung ano yung totoong nangyayari. Dapat yung mga tao alam nila kung paano i-filter yung mga fake news na kumakalat kasi instead nakakatulong yan, dagdag ka ba, nagpapanik lang tuloy yung mga tao. Director, are you referring po, Director, are you referring po doon sa mga AI generated videos and photos? Yes, that's right. Especially yung mga AI generated videos natin hyper-realistic na. So, akala natin totoo, pero again, AI lang palang gumawa ng literal totoong nangyari. Baka may atakihin pa niyan pag nakikita yun. Sige, Director, napakaraming salamat po. Okay, so thank you so much po, Director. So, yan tabi. Kung napadiso ng Berta, okay naman, may permiso na. Maganda akong hingin ko mamaya sige. Nabigyan tayo exclusive na interview na kay Director Teresito Bacolcol, ang pinaka-official kan na PBOX hindi ako digdi sa tuyang teritoryo tabi pa rin. Okay na nagtugot na siya o sure da na itaw sa number. Okay? Sige. Ito na isa lang no garing. Sige, no problem. Sige. Garagawan kan mga pagiriba niya to. Out naman ang kapade. Alay digdi sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan Kamaligalbay. Jimmy Nasalita di si GB Jones. Thank you so much, Chief Jimmy. Anong advice, Chief? Yun na lang po ba ang ating bareta? O sige. Yan na lang. Sa tuwing alas 6 na bareta. Pasok mo, Chief Ramir, yung ating sponsor. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo!
Pro. With Live Right Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat Chief Tech. Buwelta kita sa bulos kan informasyon ngunyan pong mauran-ura na pagkaaga sa programang Tingog Ganbanwaan. DZGB On the Spot Report. Engaging. Joshua Marhay na aga, please go ahead na. Yes, maray na aga tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Location nga to, yung katadigdi Sir Pio sa training hall. Kan Simon Obserin digdi sa munisipyo kan Daraga Albay ta digdi Sir Pio ang venue etong pinagtalaan kan COMELEC na eksklusibong aldaw para makapagparehistro itong mga persons with disabilities o kaya PWD Sir Pio digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Sakto ano yung digdi si Attorney Maria Aurea Bunao ang tutuyang Provincial Election Supervisor. Siya na Sir Pio nga putunta ketong so concern baga niya to kasodma. Opo. Kung paanoan magiging proseso para duman sa mga maboto ni SK and regular. Picture taking lang tabi Sir Pio nga madali and katapos sa bulnaton ta. Itango niya na pagkaaga tabi Sir Pio ta parte kaya ka na programa man kan complex iyoan para maidulok ang tindang serbisyo sa publiko, lalong-lalo na itong so mga vulnerable sector, particular na ang mga persons with disabilities, Sir Pio. At least, dahil na ninda kay Puhan,
na magpasiring sa opisina kan na COMELEC daraga kundi so COMELEC na na nag-AF na mayroon sa saindaan na serbisyo. Ma'am, hindi taran takawang sa luwas. Si Serpio tabi. Alat lang tabi, Serpio ta. Malawas kami ni ni Attorney Bunaw para at least welong makaoran na picture pa. Tigahalat kaya Serpio, mauranon kaya kasubago, kaya pinakauntaod mo na so pag-abot kaya itong mga PWDs kapit pa huraw-huraw. And yun lang ang pigalat-halat para formal na makapuon ka di Serpio kan voters registration para sa saindama na sektor. So talagang eksklusibo lang ini para sa sainda. Tangani ng convenient man sa ng pagpaparehistro. Full ma'am. Alright. Serpio, si Attorney Bunaw, sa to yung Provincial Election Supervisor. Ma'am, pakikumusta lang kami kan mga hero-hero ko niyan kan COMELEC. Serpio tabi. Hello, Papa P. Miss na mi na ingat ika, Papa P. Maeleksyon na naman baga. Ano baga? Ano baga? Sige. Good morning, Tabi, Director Attorney. Ano? Yan ang gusto ko maraman. Ano mo tulad ako, Director? Promote mo. Director ka baga kang probinsya. Iyo, Tabi. Ano lang ba ito? What is the latest, Papa P? Opo. Mga PWDs ang target tango niya na matabangan marehistro? Iyo po ang beto ta nakita na mismo ang marane. Para din na po sila magdumampa magsakat pa sa opisina mo. Second floor po baga ito. Iyan. Masakat pa sinda. So talagang kami na ang madulok sinda. Iyo po. Diyan sa Simon of Cyrene, ngunyan. Yes po. Ano yan? Province-wide, sa indong akomodaron dyan, Tabi, na makapasiring dyan. So, kaya? So, kaya po. Kaya po. Pwede po. Ayun, so kaya pwede dyan. Kaso po ang problema po, ugaring, maura nunununong. May nakisama ang panahon. Kaya baka mag-utro na lang po kami bago mag-end of registration. Pag day po nakapaligid. Pero mahalat po kami tigsurundo na dakang sakayan duman sa village. Iyo Tabi. Village, tigsurundo na po kaya. Kaya mahalat po kami. Dyan sa Simon of Cyrene, igosin na dyan yung official na listahan kasi mga PWDs. Ano? Toto. Kahuro ni po sa presidente. Madali makonect. Yaw po siya, nangako po siya na papafiring niya sa mga miyembro niya. Iyo kaipuhan. That includes, Tabi, Ma'am Aurea, yung mga buta na may makaninan sa paghiling, ano? Pwede? Igwapong assistant sinda. Pwede po. Iyan na pag abot na kang burutuhan, may ma-assist lang sa inda kung si sayan iboboto ninda. Si iyo Dumang po yes po, Sir Papa P. Maano po sa Sir Pio, madyan po, pagparehistro po, isurat dyan ang pangarap ng assistor niya. Yun man po ang ma-assist sa iya pagbotohan. May sitilipan po itong assistor certificate. Iyo. Igo ning special na baluta, parang may braille baga duman sa mga rin nakakahiling? Wara po sa mga may kaya nga po may assistor lang sinda. Tataraman sinda kung sisi ang gusto. Manual po baga kita ganyan. Barangay. Iyo nga ni. So itapam lang po sa inda kung sisi ang gusto sinda. Uli ang mga kandidato. Isusurat man po ang assistor ito. Trust and confidence po baga ang assistor ta. Iyo. Kaya nga ni number 1 dapat kamag-anak or a person residing in their household. Yun po ang mga requirement ng assistor. Na may kumpiyansa so may kaninan ano po. Yes, totoo po. Iyo, Tabi. Now, okay, dyan sa igos, anong sistema, may priority sinda pag abot sa botohan? Of course. Ikaw po kaming extra priority. And exclusive po baga from 5 a.m. 6 a.m. to 7 a.m. Tigda lang Iyon, ng mga person with disability and senior citizen and heavily pregnant woman. Iyo po. Okay. Now, madumang kita, Madam Tabi, igo ba ganing kunyan? Igwanin mga maboroto comes ining November 2 na first time voter pa sa naas mga membro kan SK. And igwa man itong mga dati na nagrehistro na nakaboto na dating SK na qualified na sila magboto duman sa mga kapitan buda kagawad.
O paano ta Okay. po pag abot diyan sa oras kang burutuhan, paano ma-distinguish kang yaon na mga paratok do niya to na naghurar na ika inian dapat mong balutang kaputan ta SK ka pa sana hindi ka pwede ka na duman sa natural na burutuhan tabi. Okay. Sa list of voters po, madidetermine duman ang karumbotante si Joshua, 30 years old, eksakto. Kunwari, aram ko man na, sobra na. Oh. Pero, kunwari, pag 18 years old to 30 years old po, duwang balota ang marireceive ninda. Sarong SK, sarong regular. Pag 15 to 17 years old, sarong SK lang na balota. Pag 31 years old and 100 years old, sarong balota, regular na balota lang po. Naka-indicate po ang sa list of voters, sa EDCBL, Election of Voters List. Ayun. Okay, di paki-explican ning Loylo po Madam Attorney itong mga balota. Go ahead po. Okay. Pag ang edad mo po 15 anyos sa 17 anyos, yaong ka po nakalaan sa list of voters ng SK lang. So ang sa tao sa imo po, sarong balota lang para sa SK. Pag 18 years old to 30 years old ka po, duman sa listahan, ma-indicate po na duwang balotang itatao sa imo, sarong SK, sarong regular voters na balota. Pag 31 years old ka and up, hanggang po 109 years old, ito po ang pinakagurang tagon niyan, di naman ni si Sir Bios, Lauro Bios, itatao po sa imo, sarong balota, para po sa regular lang po. Oho. Diyan sa kunyan sa listing kan mga mahurar na paratok do igwa na diyan ning naka-indicate na arog kan tabi. Iya po, igwa po naaraman po ang mga mga electoral board po. Iyo to distinguish itong sa first time SK voters exclusive sa nasarong balota. Correct po, tama po. Then so SK na day paminasobra sa 30 duwang balota. Yes po. One for SK, one for the regular candidate. Ano po? Yes po. Then tama po. itong so 30 above sarong balota na sana. Yes, sarong balota na lang. Ayun. Okay. So iyo masana tabi Madam Oria, kung ikaw ka pang gustong idagdag, madangog po kami. Please go ahead tabi. Iyo, pagkakataon na po ini, nagkadangadan na po ang pagkatapos ng registration. Arang po ang panahon ta, medyo pauran-uran, pero libre po kasi hanggang Sabado. Nagja-jump po kami sa mga barangay nindo. Nagja-jump po kami sa mga eskwelahan. Tigadayo na po kamo, mga albayano, para po kamo makarehistro. Para po, importante po ang borokanta sa barangay. Yan po ang nahiling sa oral daw. Kung nagsiservisyo ba sa tuya o bako. So naghahagad po ako sa Indoki, Tabang, so, lalo na po din sa DCGD, ang active partner, si Papa P, si Sir Cleo, na gabos na imbitaran na mag-registro, gabos na kwalipikado sa mga bagong registered po, magdara lang po valid ID, dahil po pwede ang cedula o barangay certificate. Kung wala po kamong daw anong ID, mag-iba na lang po si botante dyan sa barangay nido, para po yan ang mag-oath na papel na mag-certify na siya po, nakakaaram na ikaw diyan nag-i-star sa barangay naan. So yung man lang po, magparehistro na po, gabos, bayanong botante para po makaboto kita sa maabot na barangay sa election. Nakalos po. Opo, Madam Oria, sundo na rin ang parehistro tabi? May 18 po. May 18, okay. Now, itong mga pig-encourage sinong pasiring sa pagparehistro, kasabay na dyan sumapasalida kan ngaran, nag-change address tabi? Apat po na new registrant sa mga bagong magmaparehistro, so dahil na po nakakaboto. First time mga so making set, hindi na po ako magpaboto. Basta po 14 ka mo, pero making ka mo before November 2 or on or before November 2, yes po. Pwede po kamo magparehistro, magdara lang po kamo kang valid ID nindo, school ID na nakalang so birth certificate, date of birth, o kaya birth certificate, magdara kamo. So 18 years old and above, new registrants po, magdara po kamong valid ID. Kinesis ID, pwede po ang sumapa-transfer po sa ibang mga barangay o sa ibang mga munisipyo, pwede po. Sumapa-reactivate po, yan po, nawaran po kitang 36,000 na botante sa bilog na albay. Mm-hmm. So, 2 beses na po din nakarehistro, pwede po kamo bumalik para magpa-reactivate. Sumapapalit po si status, dati po, single ka, ngunyan, married ka na. Mag-ano man po, pwede po kamo magdara po kay marriage certificate. Mapapalit po kay aking birthday, tapos saralak po pa lang, so mga isurat din doon sa dati nindong record kang Tomilet.
Day po nido pag day po nido daraw po ng birth certificate o birth certificate para po bago nido i-correct nido bako po madyan kamo tapos ang registrado dahil matanit register kamo unya na po kamo magyan. Yan. And lastly, Naputol na so saro pa last ligo pang saro na covered kaining mga pagpaparehistro ang ngunyan kan Comelec naputol na tabi Madam Oria saro pang kunyan duman na kay pinagpapangapuna din ng magrehistro Karen and Angel noted na lang tabi yan na sindong standby taod-taod na lang sa masunod na programa. Ma'am Oria naputol giraray Attorney Oria tabi nag-redial naputol lang ating kuan na connection diyan. But busy man diyan sa kuan sa Simon of Siren sindangon yan. Okay na po yan kundain na makahabol sa oras tabi Chief Tech wala kundain na maka redial. Our apologies Ma'am Attorney Bunaw naputol kaya na so call ni Joshua nahihabol ta kaya itong who are qualified sa pagparehistro niyan. Okay na siguro Chief Tech kung ano bang paki-advise na lang kay Attorney Bunaw tabi Joshua kung hindi na nakakalusot. Our apologies. Attorney Bunaw, Ma'am Oria. Hello. Hello. Yan. Sige. So saro na lang na hello. Naputol yes, po. Naputol po Ma'am Oria, Attorney Oria. So saro na lang so, so dati pa po kamo overseas contract worker abroad tapos niya po nakadakot na kamo gusto na din daw di na talaga transfer. Pwede po magpa-transfer kamo from post to local. Ayun. So dati po kayo nagboto kamo duman sa sa OFW kamo. So, pwede po ka magpa-transfer from post to local. So, that is 4 types of registration. Bukas po kami. Lunes hanggang Sabado, 8 o'clock to 5 o'clock sa mga opisina po kang Comelec o sa mga satellite registration sa mga barangay na nakaschedule sa mga sendong lugar. Nya so, mga nagadana na mabuto giraray sa Nobyembre 2, pwedeng magparehistro. Bata Nobyembre 2 mag-anburutuhan. Nadilit po sinda. Dinilit po ba sinda? Nakakaya matakot po katading sinda. Di pa sindalo yung sila din nangarigos. Sige tabi, Attorney. Salamat po. Mabalis po, Sir Tio, sa po nagdadaro sa DCBB. Salamat po sa magiging good active partner kang Comelec sa pag ganyo sa gabos-kabutan ding magparehistro asiring man bumoto. Salamat po. Mabuhay. Alright, Sir Pio, si Attorney Maria Aurea Bunaw ang satuyang Provincial Election Supervisor digdi sa Albay. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much Joshua on assignment man dyan sa Comelec. Salamat kan sa idong pag-antabay day maghali. Masunod tulos ang samuyang News Director si Papa Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong